guys! Good morning! It's me, Michelle V. And heartless welcome sa ating YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Wait lang. Anyway guys, nakayos na ako. Ano na guys? Ano na? 11:10 na. As in, nakapaglinis na ako ng bahay. Nakapag-ayos na rin ako ng aming mga, alam mo yon, tupiin, lahat. Ayan. Tapos nakabis na ako guys kasi, charot, akala mo kung saan. Pupunta ako ng Aldi. Nag-ayos na ako ng sarili ko. Yes, alam niyo kasi minsan pagka hindi ko nimpisahan ang pag-ayos ng sarili ko maghapon na kung ano. So, ayan. 'Di ba? Charan. Okay, let's go. Parang ang pangit itong ano ko, no? Charan, charan. Pero para akong sige Dragon Balls. Charot. Punta tayo ng Aldi, guys. Bibili ako ng kailangan dito na aking asawa. Ayan, so, yes. So, napag-decidean ko, guys, itong gray na lang. Di ba nandito pa yung aming mga yan, saan ko yan itatapon sa susunod na mga charot pagka napuno na. So, halika na guys. Let's go. Guys. Hello. Ay, dito pala. Dito pala ako sa CNA. May nakita akong cute na na brief. Hindi ko alam baka nasa taas yun. Pang lalaki yun eh. Nasa taas yun siya. Balak kong bilhin ko kaya balak kong bilhin tapos ay, nasa baba pala yung lalaki. Wala pa dito sa taas. Mali ako. Pababa na ako ngayon dito sa mga panglalaki. Pinakita ako dun nakalagay sa sa labas eh. And hindi ko alam kung saan ko siya matatagpuan. Ang cute niya. Ito ay panlalaki, di ba? Baka sa mga yun. Kasi yun guys, ang cute. Naka-Christmas na ano brief. Charot. Saan yun? Wala dito? Ito yung mga panlalaki dito eh. Saan na yun? Naka sa labas eh. Naka-display. Wala naman. Wala. Wala. Nandito ako sa mga kabripan. Wala. Ano magkano to ang ganito? Oh, ilang piraso to? Trunk. Wala ang tag ito. Ang lalaki. Ang asawa ko ay lang yun, maliit lang yung kanyang size. Maliit lang yung kanyang size. Parang hala, hindi ko makita. Naka-display dun sa labas. Wala dito sa loob. Christmas talaga yung niya. Yung design niya. Ano ba yan? Puro mga brief, makalaki. Charot. Palalaki. Brief siya guys, set siya. Tapos, Christmas yung design. Baka naubos na. Guys, galing ako dun sa C&A. Wala, hindi ko nakita yung hinahanap kong may naka-display kasi dun sa labas mamaya pagbalik ko kasi dyan malapit dyan yung aking pupuntahan mamaya na seminar. Malapit lang dyan siya. Mamaya pakita ko sa inyo. Pupunta lang ako sa kabilang store. Tsaka doon sa may Turkish store ay may sila ulit, may ang tawag doon. Meron sila ulit na dragon fruit. Ayoko makabili kasi lang yun doon. Cash lang ang nila doon, tinatanggap. Ayaw nila ng card. Cash lang. So, punta ulit ako guys ng gallery. Ang daming tao ngayon in fairness. Siguro madaming ngayon. Sale ngayong araw. I don't know. Dito sa CNA, ang daming sale. Baka dito din sa kabilang meron din. Ganun. So, yes. Punta lang ako. Check lang natin. And then, yeah. It's update. Uy, ano yan? May fighter jet. Fighter jet. Dito pala ako sa labas. Upo nga muna ako dito, guys. Anyway, may nabili ako dun na na tag ito, tinapay, tapos may mahabang habang naghihintay ako ng aking time sa tignan nyo guys, uwe, ang laki charot. Anyway, diba? Wait lang, ang gulang buko.
Mm. Kain tayo guys. Tinapay. May bread. May tinapay na may bread. May brood dyan, oh. Hindi pala ako sa harap guys ng ano. Yan yung Galleria, yung ano, yung sinihan. Tapos ito yung CNA. Tapos yung ano kasi yung lugar ng aking pagsisimularan is malapit lang dito sa CNA. Doon ang papunta doon. Yeah. Ganun. Kaon na kasi yung sigurado. Ang ginagawa niyo ba? Ito. Nakasalita mag-isa. Kain tayo, guys. May tao dito sa harapan ko. Nag-ano ng kung anong kinukuha niya. Ang ganda na Christmas tree sa akin ko. Nanguha siya ng botelya. Kasi yung botelya kasi dito guys, may ano yun. 25 cent yun. Karami ka adya. Ang haba. Ang laki talaga. Anyway. Kita ko ng asawa ko dito dahil siya naman ay may work. So, yeah. Oh. Yung mga kabataang Pinoy doon na doon na nakaupo. Nalaglag yun sa upuan. Masyado pa akong maaga guys sa ano. Masyadong maaga pa ako sa seminar. So yeah. Tulong muna ako. Nabili pala ako dito. Tapos na ang ano, sabi ng asawa ko, kompleto na ba? So, kompleto na guys ngayon. Hi guys! Hello guys! I am now at home. Hindi ako naiwanan ng bus. Grabe yung takbo ko ngayon. Parang hindi ako iwanan ng bus. Ay, nako po. Ang hirap ng... Tapos malamig pa, diba? Tingnan yung bag. So, nandito na ako. And, yeah, may nabili pala ako doon. Kasi, sabi ng asawa ko kumpletuhin daw. So, which is 99% pa lang din to guys. 99%. Kulang pa ng 1%. Charot. 1% na lang yung kulang dito sa aming mga, ano. Ay, grabe. Ang lamig. Sa labas. Tapos, yeah, naglakad ako mabilisan, diba? And, yes. Dito na yung pinamili ko guys. Dito. Yan. Oopsie. Blackpink in your area. Chandra. Yung outfit ko. Umaangat to. Parang tuloy ako buntis. Umaangat ang aking ano. Diba? Blackpink in your area. Pero sa sobrang lakas ng hangin, nag-ano na yung ano ko. Ayan. Naisip ko kung ako may kakain pa o ng hapunan o hindi na. Kasi kumain ako kanina, di ba, ng ano doon. Ng broochen na may, ano, may sausage. Ano ba naman? So, yes, I don't know if I will eat pa o hindi na. Meron pa natira dito yung asawa ko, guys, na ano, na nag-iisang sausage. Na ano pa, na sausage. Tapos, kalahating ano, kanina pa yan. Ayun, so, yeah. Siguro na yung kakainin ko, wag na ako magluluto. Bukas na ako magluluto. Tag ano, hindi na lang kakainin ko guys. Kasi ano naman na, mag-8:30 na. So, ito na lang kakainin ko guys. Ano ba naman to ano? Kasi may doble ako sa loob. Tapos parang maano pa yung doble ko. Kaya parang ewan ko. Doble-doble yan guys eh. Ayan, so. So yes, ito na lang akong kakainin ko. May post pala akong dumating. Galing saan ba to? Sa Bundesamt for Migration und Flüchtlinge. Okay.
So, nakakatuwa. Nagpanta pala ako. Pero may tubig ako dito. Ubusin ko yung mga tubig ko na yan. Ayan. Nakakatuwa itong asawa. Kumakain ako, tapos nag-chat siya. Kasi nasa trabaho nga siya. Tapos sabi niya, puntahan mo yung, punta ka ng CR. Nangangamoy baka doon sa CR. Sabi ko, ha? Bakit naman nangangamoy baka? Kasi itong asawa ko, guys, pumunta siya ng farm kanina, tapos inaya siya doon yung ano, kasi nga, di ba, ano na nga yun dito, winter na. So, kailangan kasi ng mga baka din na magkaroon din sila ng ano, ng mainit na heater, ganyan. So, required din doon, din sa mga ganun, kung may mga farm, ganyan. Tapos, kailangan na anuhin yung ano, yung kalagayan ng mga kahayupan, mga ganon. So, pumunta siya doon kanina kasi inayos niya yung mga para dun sa baka, gano'n. Tapos yung pala sabi niya sa akin na amoy, sabi ko, akala ko yung damit niya amoy baka. Sabi ko, ha, amoy baka? Sabi niya, hindi sa CR, yung mga suot ko kanina. Sabi niya gano'n. Kasi may pumunta kasi siya kanina doon sa ano. Kasi nga, nung umuwi siya is wala ako dito sa bahay. Gano'n. Tapos, basta gano'n. Ayan, so. Kain tayo. Nakain ko na. Ayan, tapos, babalutin ko lang itong mga kailangan kong balutin. Mamaya. Sige, kain na ako. So, hi guys. Buksan natin nga ito para ano. Hindi ko ito binubuksan kasi ng madalas. Nagtitipid ng kuryente. Pagka ano na lang, pagka dito na yung bata namin. Ayan. Nakukulangan talaga ako dito sa ano niya, sa Christmas light or something like that. I don't know. But yeah, let's go. And so guys, magbabalot lang ako. Tsaka, balikan ko kayo. Kasi, lahat sila nanonood lahat ng pagbibigyan ay nanonood. Makita nila. Ayan, so yun. So yes, dahil nga lahat ng pagbibigyan ay nanonood ng video ko. So, yeah, let's do this. Hi guys, update. Nakabihis na ako. Nandiyan na sila. Tingnan mo yung ating Christmas tree, oh. Nandiyan na sila. Diba, oh? Ayan, so tapos na ako, guys. Anyway, wala naman ako ibang gagawin ngayon. So, yes, at hindi ko alam, mahaba na ba itong video ko? Ayan, so ayun yung ganap natin today. At sana nag-enjoy kayo sa ating, alam mo yun, ano lang talaga, parang kung ano yung daily life, ganun, kung ginagawa ni Shelly Bells here. Charot. Ayan, so thank you so much guys for watching. Please like if you enjoyed and please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Thank you for watching. Always smile and God bless us all.